Mapagpalang araw mga kaibigan, Luzon, Visayas at Mindanao At sa ating mga kababayang OFW, kumusta po kayo? Sa araw na ito mga kaibigan, ang ating pong bibigyan ng reaction video ay ito nga pong nangyari kay Lito at Vera Matatandaan na pinuntahan ni Mr. Kabisnes si Lito at Vera don sa lugar na di ay nakita sila na nangangalakal At napumpermado nga po, nakita ni Mr. Kabisnes itong si Vera na nangangalakal At ito naman si Uh, lito ay namamalimos. Sa pagkakataong ito ay uh, hinimok sila ni Mr. Kabusiness na sana ay sumama na lang at uh, umuwi doon sa kanila. Pero ang sabi nga ni Vera ay nahihiya na daw siya. Kaya kaya nagawa yon na ganoon na lang mamalimos dahil nahihiya na lang daw sila. Ayaw na nilang lumapit kay kabisnes, dahil marami na itong naitulong sa kanila. Well para sa akin ano uh, Vera sa pagkakataon o sa usapin na nahihiya ka sa kanila, para sa akin, mas higit na nakakahiya kung makikita kayo ng tao na nasa lansangan. Bakit? Kasi siyempre, tinutulungan kayo ng kabisnes. Eh. Alam ng mga tao na kayo ay beneficiary ng kabisnes. Kayo ay tinutulungan ng kabisnes. At ano ang sasabihin ng tao kung makikita kayo na nasa lansangan kayo at namamalimos? Sa pagkakataong ito, pwedeng lumabas ang mga espekulasyon na maaaring pinabayaan kayo ni Mr. Kabisnes. Maaaring pwedeng lumabas na tila hindi na kayo binigyan tulong ni Mr. Kabisnes. Dito, ano natin, eh, mapapatunayan lang natin na yung sakit ng kalingkingan ay ramdam ng muong katawan. Ano man ipikto na gagawin nila Lito at Vera dahil sa alam ng tao na tinutulungan sila, ay magkakaroon niyan ng parang domino epic doon sa kila ka-business. Itutulak yan. E, lalo na ngayon, ang daming nambabas kay ka-business, di huwa. So, maaaring pwedeng maging rason ito. Pero, kung atin din titingnan yung pagkahiya ni Vera, may punto din naman si Vera dahil kung babalikan din natin, matagal nang tinutulungan nila ka-business itong si Vera, ang dami na pong tulong na umabot. Kaya lang, napakaswerte lang sila kasi ang kaisipan ni Kabisnes ay talagang kapag nagbigay siya ng tulong, ay hindi niya kinukonsideran na hanggang doon na lamang eh. Kung mga dahil sa itinuring na niyang kapamilya si Vera, kahit pa paano hindi niya pwedeng ipikit ang kanyang mata na hindi ito tulungan. Tunay lang na mabait at talagang ma... nandyan ang puso nila Mr. Kabisnes na kahit ano pang mga mali ni Vera, naniniwala pa rin siya na lang araw ay maitatama itong mga mali. So mabuti nilang mga kapatid kasi uh, nung binalikan nila itong si Vera ay nakita na natin na magkasama na sila, nandoon na sa sasakyan, kasama si, si Lito, nandoon na sila at ang mga kagwang. So napakagandang ano ito, implikasyon sa pre. Una, masisiguro natin na at least mapapangalagaan ang kalusugan nila Vera. Pangalawa, siyempre, uh, hindi sila gaanong maghihirap. Siguro ang para sa akin, tanggalin lang. Tanggalin lang ni Vera yung kanyang, yung kanyang hiyak. Nandiyan na yan eh. Nandiyan na. Oo, oh, nandiyan na yan. Pero sa pagkakataong ito, dapat, ang dapat na gawin ni Vera ay mas ipakita niya na this time, mas karapat dapat silang tulungan na dapat pagka ganitong pagkakataon ay pahalagahan nila kung ano ang itinulong ngayon ni Kabisnes. Kasi si Kabisnes hindi naman nagkikwenta eh. Hindi naman tinitingnan ni Kabisnes yung mga mali eh. Ipapaunawa lang sa'yo, ipapaintindi sa'yo para may matutunan ka. Pero hindi niya titingnan yung mali bilang batayan upang ihinto niya ang pagtulong. Kung ito ay uh, nasasakop na sa kanyang mga programa. Ganun ang Kabisnes family. Ganun ang panuntunan ni ka-business. Ipapaunawa sa inyo kung anong kamalian meron ka. Bakit? Kasi kung mauunawaan mo yung mga kamaliang nagawa mo, eh yan ang magiging batayan patungo sa iyong pagbabago. So at least nakita natin mga kapatid, ngayon si Vera ay kasama na nila. Si Lito ay nandyan na nila. Uh, siguro Tuloy-tuloy na ito. sana lang. Sana lang. No? Uh, hindi na magbago ang kaisipan ni Lito, Hindi na magbago ang kaisipan ni Vera. Kasi at least secure sila. So kung maaalala natin, mga kapatid, no? isa sa mga pangarap nila ka-business, yung, yung lupa na paglalagyan, pwede silang makabenepisyo dyan, I think. Pwede silang makagawa ng bahay dyan. Di huba? So, napakagandang pagkakataon na ngayon ay magkasama na sila. Isa ho yan sa nakikita natin na patunay na itong sila ka-business ay hindi nila tinitingnan kung ano man yung mga pinagdaanan ng kanilang tinutulungan. Bagkus, patuloy silang, uh, pantuloy patuloy nilang pinapaintindi, patuloy nilang tinuturuan na mabago talaga ang buhay. Kasi life-changing talaga ang tinuturo nila. Nasa tinutulungan na lamang kung paano niya tanggapin ang ganitong pagkakataon. Sana, Lito and Vera, pahalagahan ninyo itong pagkakataon nito. Sana muli ninyong pahalagahan ang mga tulong ni Mr. Kabusiness. Dahil ito naman ay para sa inyo. At sa lahat ng ating mga followers, at uh, sa lahat ng mga manunood ng Kabusiness, lahat ng ating mga kapatid, ng na mga nanunood ano po, at uh, mga supporters, mga sulid supporters ng Kabusiness, ang kailangan natin is pangunawa. Merong mga nambabas na dapat Hayaan na siya. Dapat pabayaan na yan kasi marami nang itinulong. Ano pa? Ah, tanggap naman nila bera yan eh. Tanggap nila eh. Kaya nga hindi sila pumunta doon kila ka-business. Pero hanggat andyan ang puso ng ka-business na sagipin sila, marahil, kailangan natin ng matinding pangunawa. Pangunawa na ito. Ito talaga ang ka-business eh. Ito talaga ang tinatakmo ng ka-business. Hanggat may mga mga kapamilya si ka-business na patuloy na naliligaw ng landas at hindi naman totaling pasaway as in kumbaga andyan pa rin nakikinig sa kanya ay patuloy pa rin niyang itinatama ang mga pagkakamali. Kaya po mga kaibigan, nakakataban ng puso ano, itong mga programa ni Kabusiness. Kasi parang pang long term talaga. Hindi lang sa ngayon, kundi para ito sa kinabukasan. Ang, ang Kabusiness ay uh, isang programa na ang nais talaga niya ay, kumbaga hindi niya bibitawan ang isang beneficiary hanggat hindi nakukuha yung pagbabago na kailangan ibigay nila o ipagkaloob sa pamamagitan ng programa ng Kabisnes. Salamat Mr. Kabisnes at sana Vera. And dito, uh, sana naman ay bigyan nyo ng pagpapahalaga itong import ni Mr. Kabisnes, itong import ni Papa Dins. Kasabay po nito mga kaibigan ng ating pong panawagan. Na sana ay patuloy natin suportahan ang ka-business family, ang ka-business uh, official, at syempre, ito pong ating si Papa Dins. Ano po? At ang mga kagwang ngayon po ay mayroon na rin po silang mga sari-sariling channel sapagkat ito ang magiging kaagapay ng ka-business sa larangan ng pagtulong. Tandaan ho natin, uh, sa ngayon, mas magiging maganda kung marami ang mga channel na nagtutulungan at tumatakbo sa larangan ng pagmimisyon. Di ho ba? Alin nga ho ba ang mas mabilis? Kung ang tatlong sasakyan na tumatakbo, o oh, anim na sila. no? Kasi andyan na po si Entoy, andyan na po si Bay, at nandyan po si Buknoy. So magiging anim na silang tumatakbo sa larangan ng pagtulong. Sana po mga kapatid, lagi na lang natin suportahan at huwag natin i-skip ang ads. Yan lang po ang ating pong suporta na may pabibigay kay Mr. Kabisnes, kay Papa Dins at sa mga tadlong kagwags. Sana po ay lagi natin panoorin ang kanilang mga video. Sa ganong pamamaraan, nakakatulong tayo sapagkat eh, ito na po na, eh, ito na, nakikita na naman natin mga kabatid. Eh, ito na po at talagang kumbaga ay sinusuong na ni Mr. Kabisnes ang pagcha-charity. Which is ito naman ang kahilingan at kagustuhan ng karamihan. Dahil sabi nila, mas mahal ka namin, kabisnes, sa panahon na nakita ka namin na ikaw ay nagcha-charity o tumutulong. Eh, ito na po mga kaibigan. Eh, ito na po. At siyempre, ang ginawa niyang hakbangin kay Vera ay kaparte ng charity mission na hindi niya pwedeng bitawan sapagkat si Lito at Vera ay kasama sa programa ng ka-business. Ako po muli si Taong Galang mga kaibigan. plus do po, po. business official, ka-business family, Papa Dins. And of course, ang inyong abang lingkod taong gala. Isama na po natin ang ating mga tatlong kagwangs na sila kagwang intoy official, kagwang bay papaya official, kagwang buknoy official at siyempre po mga idol, isama rin po natin ang ating mga reactors na sina Anime Re Reactors TV, Analisa Reality Vlog, uh, Kalingap Torak, andyan po si Katangay, uh, Almenda Mix Vlog and Mom Plus uh, Channel. Sana po, suportahan din po natin ang kanilang mga channel. Sa so, mga business sa uh, makakisuyo po, po, pakisuportahan natin si Taong Gala. No? Oh, yan, Taong Gala po. Yan po ay uh, reactor ng kabusiness official at Papa Dins TV. Nagpaalam po yan mga kabusiness, ayun na, uh, pakisuportahan po natin siya. Taong Gala. Oh, po. Salamat po na marami, God bless po.